dati dito sa trabaho. Dito ako sa kanila dati nagtatrabaho. Yan, kasama ko siya. Iikot niya siya. Siyempre. Kaya ako dun mga pangit yun. Sure. Ito nga pala ang amin ditong katiwala. Siyang dito ng amo namin. Kasama ko din siya dati dito sa trabaho. Ito nga pala to. Matagal lang dito nagtatrabaho. Siya ang pinakakatiwala dito ng amo namin. Ayan, si Tita. Kasama ko yan dito sa trabaho. Yan ang mga panugan nila. 65 lang. Ito pa pin, kasama to. Ayun na, bayad na. Samahan ko rin siya sa trabaho. Ito yung unang vlog ko noon na in-upload ko na sa YT channel ko. Nandito ulit ako sa kanila kasi may pinuntahan ako sa taas, may binili kami doon sa taas. Kasama ko rin yung dati sa trabaho. Ayan. Sabi mo, ano na? Binili yung kanila. Kasi ito ang tindahan nila. Ayan. Ito pa rin ang tindahan nila. Upload ko dati sa YouTube ko. Ito, dito rin yun. Yung mga dati kong kasamahan. Pinag-graduate ka anak mo Ay, ka sa vlog. Ayan, mga kasama ko yan sila. Mga kasama ko rin dito dati sa trabaho. Kaya malay mo, di ba may ate na nakapasal? Ito yung tindahan ng amo ko. Sabi na nga lang, sabi pa, pero hindi pinalis mo sa kahuli, hindi nakaparang pinira. Parang ano, pinalis para pagkaan. Dito. Mga tinda nila. Ay, ka sa vlog ko. Sa adyo, Part 2 na to yung upload ko. Nagsalita na ako. Nakikita na kayo. maganda kami, no? Matagal ka na maganda. Mga kasama ko sila dito sa trabaho ko Ang ganda dati. namin. Narinig nyo ha, maganda daw. Maganda siya. Tropa ko rito. Ang magawa ko eh. Kano ba yun? Yan ang kahera. Nakikita nyo sa loob na yung kahera yan. Ayan. Dahil siya ng tender juicy. Yan ang alam mo sa akin. Model siya ng tender juicy. Ano yun? Okay na. Ang pangalan nun, yung kung itatanong yung pangalan nun, ang pangalan ko. Ayun po. Mamaya panoorin mo ha, upload ko. Yan. Kita ko dati sa kanila ng trabaho. Ito yung unang vlog ko nun dati sa kanila. Yan, yan. Ayan, mga paninda, di ba? Ay, si Baloy. Konti na naman Manood ko mamaya ito din ha, sa YouTube. Nandun dito sa YouTube mamaya, naka-upload to sa YouTube. Pagkagulo. Ako si Baloy eh. Yan, pumunta lang kami dito mga kapwa ko Bicolano dahil may binili lang kami dito sa ito nga palang lugar na to sa Pote Market to. May binili lang. Ayan. Ayan, tropa ko rin dito, kaibigan ko rin dito. Dati na nandito ako sa lugar na to ng palengke, dito sa Pote Market. Kasamahan ko siya dati. Yan, kaibigan. Sino? Vlog. Tatay vlog yan. Ay, pa-cute. Yan, mga nagpuan sila, mga ayan, may mga customer sila, mga kasamahan ko dito. Ayan, kasamahan ko rin dati na malakas ang sapak sa utak. Ayan. Tapos, ano pa yan siya? Tuliglig. Oo, tapos lalong-lalo. Lalong-lalo na. Nakaingay sa amin. Chismosa number 1. Ito po ang chismosa ng loob ng palengke. Nakakaingay. Ganto, dicer po siya ng CDO, pero siya rin po ang dicer ng chismosa rin. Ano mga chismosa? Live si mamay, panoorin mo. Rick Uragon Vlog. Rick ano? Uragon Vlog. Uragon.
Yan, mga dito, mga kasamahan ko sila dati sa trabaho. Sinalo mo pa. Totoo ba yan? Yeah. Wala, hilahin ka rin dito natin. Dumating na ba yung ano? Marami na siyang pera sa vlog niya. Saan niyo, te? Ay, kuya? May Ay, ito si Kika, yung pinakagwapo sa palengke. Ayan, pinakagawa pa daw sa palengke. Sabi niya. Yung pare. Chikahin natin. Ay, wala. Wala si Ate Lynn. Kala ko nandiyan si Ate Lynn. Ano ni Jerome? Naman si Justin. Oo, si Manong. Ha? Si Justin. Malay mo, pwede naman. Sabi ni Justin. Ay po ma'am, ano po sa inyo ma'am? Babae daw. 17 yan, naligaw ka ba? Walang yan, huwag ka na magalukay. Yan po, nagbebenta siya. Bisibisihan po ang aking kababayan. Nabi ko lang na rin. Ayan po, nakikita niyo. Yan pala ako. Yan pala ako. Ay, wala naman. Yan. Yan sabi niya po, kasi salitang Bicol po yun. Ang sinabi niya po, wala na daw iba. Isa na lang daw po yung natitira na hinahanap ni ate na Bicolana rin. Kaya yung sinabi niya po, Bicol din. Ala, nabuwang ka. Ito, nabuwang. Nabuglag. Nabuglag? Yan po yung amo namin. Yan sa loob. Yung amo ko. Ayan po yung amo ko siya. Ayan. So po guys, uwi na po kami. Bumili lang po kami ng sandals nga ng misis ko. Ayan. Kasi di ba nga uuwi po kami ng Bicol. Ayan. Ito po ang lugar na ito po palengke po ito ng Kapote. Ayan. Ito bumili kami ng ulam namin, tahong. Ayan. Bumili kami ng ulam namin kay ate. Para pag uwi namin, meron na kaming ulam. Hindi na kami bibili doon. Kasi nandito na naman lang kami sa Zapote Market. Kaya dumaan na rin kami para bumili ng ulam. Pero 80! 1/4 ang kalahati 4. Yung way na po yun, papuntang Las Piñas po yun, Alabang, ayan po. Tapos itong way na to, papunta to doon kung saan kami galing. So, tara, let's go! Abo! Lalakad kami at kami ay sasakay ng jeep papunta sa amin sa Binakayan, Kawi. Tatawid na kami mga ito. Ayan po ang Zapote Market. Dahil? May kagad nga nito niyan. Ito po yung Yulo Pistro Diner. Pakatapos po yung sikat pong vlogger na si Hungry Syrian. Ayan po ang kanyang tindahan dito po sa Zapote. Mabandura ko ka. Kung nakikilala niyo po si Hungry Syrian, ayan po yun ang kanyang pwesto. May pwesto na po siya dito sa Cavite. Dati po wala. Ngayon meron. Yan. So itong mga kapatid ang palengke ng Zapote Market. In between siya ng Las Piñas tapos ng Bacoor. Yan. Ito na nga. Maglalakad po kayo papunta doon kasi pauwi na po kami. Yan. Ayun. Pang lalaki. Ito pala oh. Ito po yung misis ko ng sinyelas ng apo namin. Kasi pasalubong po namin pag-uwi sa Bicol. Yung ano pupunta
sa kabila kasi doon po ang sakayan ng papuntang Binakayan, Kawit. Tara, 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 tara. Sasakay, dito sakay na. Ano tayo? Ito na nga mga kapatid, pasakay po kami ng jeep. Itong way na po yan, mga kapatid, ayan way na po yan, papunta po yan ng SM Bacoor. Yan po, papunta po yan ng SM Bacoor. Ito naghihintay po kami ng jeep na masasakyan, pauwi po sa amin dyan sa Kawit, Cavite kasi medyo matagal po dito maghintay ng sasakyan. So ito na, nakasakay na kami ng jeep, pauwi po sa amin sa Binakayan. Ayan po, nakasakay na kami ng jeep. Ayan, kakunti pa lang po pasahero. Kaya ayan, pupunuin pa po ito. Bago ito umalis, pupunuin muna ng pasahero. Hindi na katulad ng dati na kahit hindi puno, kasi diba kailangan nga social distancing umalis na, pero ngayon pinupuno na talaga. Kaya yun, hindi na kaya mga kapakit mo YouTuber, mamaya na ako po.